Maayong buntag kaninyong tanan. Diyos marhay na aga sa indugabos. Good morning. Buenos dias, amigas, amigos. Kumusta kayo dyan, mga kaluto? Mga kaluto, kung hanap nyo ay simpleng lutong ulam, watch na kayo sa YouTube channel ko, Kalutong Bahay Recipe. Dito po lahat simple. Simple ang sahog, simple ang luto, pero masarap. Abot kaya pa ng bulsa. Okay mga kaluto? Ang lulutuin po natin ngayon ay Ginataang Langka sa Alimasag, jackfruit in coconut milk with crab. Okay? Ito po ang ating mga ingredients na gagamitin. Ipapakita ko sa inyo, ipapakilala ko sa inyo. Okay? Sa Ginataang Langka sa Alimasag, ang gagamitin po natin ay langka or jackfruit, siling haba, luya or ginger, sibuyas or onion, bawang or garlic, kamatis or tomato. Gagamit din po tayo ng black pepper, vetsin, patis, at yung gusto ng manghang, pwede rin maglagay ng optional lang to, lagay ng siling pula or labuyo, yung coconut milk. Ito yung kakang gata or yung unang piga ng gata. Ito yung pangalawang piga ng gata. Okay? Ito po yung una natin ibubuhos mamaya. Of course, ang ating alimasag, ito po. Ayan. Mag-start na tayo magluto. Halina natin yung kawali. Tatabi muna natin ito, mga ingredients natin. Lagay na natin sa fry. So habang hinihintay natin ng minute ang kawali, lalagyan po natin ng konting asin yung ating alimasag or crab. Okay, mag-start na po tayo magluto. Una pong natin gagawin ay ibubuhos natin yung pangalawang piga ng gata. Okay? Hindi na tayo magigisa at pamamantikain na lang natin. By the way mga kaluto, habang hinihintay natin ang pagkulo ng gata, don't forget to like and share at pakihit na rin ang notification bell para updated kayo sa mga susunod natin uploads na video. Okay? O ngayon po, kumukulo na po. Unahin na natin ang ilalagay na natin ang mga ingredients natin. Ilalagay na natin ang 4 na piraso lang po doon sa buo na bawang. Ayan. So ayan, nagmamantika agad yung gata. Makita niyo yung gata. Pangalawang piga pa lang. So ilalagay na natin ang sibuyas or onion. Isang piraso lang. Sabay na natin ang luya. Nalagay na natin ang sili. Sama na natin ang kamatis. Ilalagay na natin yung langka or jackfruit. Lagyan na natin yung patis. Yan. Mga half teaspoon lang. Dadagdag tayo ng 1 teaspoon ng salt or asin. Lalagay tayo ng black pepper. So ayan. Depende po sa inyo kung gaano karaming gusto nyo ng black pepper. Dadagdag tayong vetsin. Konti lang. So ayan, nalagay na natin ang mga seasoning. Tatakpan na natin at hayaan natin kumulo ng 5 to 6 minutes. Balikan natin siya mamaya. Ayan mga kaluto, after 6 minutes,
Ito na siya. Haluin natin. Yan. Medyo malambot na siya. Then ilalagay na natin ang alimasag. Okay. So haluin ulit natin. So takpan ulit natin. Hayaan natin ng 3 to 5 minutes. Siya nga pala. Shout out kay Edgar Dumali. Thank you for watching. Paulo Galiano Salinas. Thank you for watching. Okay. Shout out nga pala sa mga kabikulan, mga kababayan ko dyan sa Gubat Sorsogon. So batch 89, Gubat National High School. Shout out sa inyo. At sa Gubat noon kami group, Aldana Elementary School, teachers and principal, salamat. Thank you for watching. Shout out sa inyo dyan. Shout out din sa mga OFW natin. Alam ko mahirap kasi dati rin akong OFW pero tiyaga at tatag ng loob, dasal lang sa araw-araw. Thank you for watching mga OFW natin. So wait lang natin to until 3 minutes. Balikan natin. Okay, ayan mga kaluto. Okay na siya. Ilalagay na po natin ang unang piga ng gata o yung kakang gata. Okay. Lagay na natin. Yan. So, hayaan natin ulit ng 2 to 3 minutes para maluto ulit yung unang gata. So, titikman natin siya. Titikman natin siya kung ano pang kulang. Okay. Dadagdag tayo ng konting asin, mga kaluto. Medyo matabang. So, taste na lang mga kaluto. So, dagdag tayong vetsin. Dagdag ulit tayo ng patis. Yan. Dagdag ulit tayo ng paminta. So, ayan. So, another 2 minutes. Luto na yan. Ayan mga kaluto, after 2 minutes, luto na yung ating ginataang langka. Ngayon, magpi-plating na po tayo. Nagmamantika na po sa gata. Ayan po, oh. Kain na tayo guys, mga kaluto, kain na tayo. Tsaka mapaparaming kanin ka na naman ito, may sili pa tayo. Ayan po mga kaluto, tapos na po ang ating nilutong ginataang langka sa alimasag. Okay, mga kaluto, thank you for watching. Bye, God bless.